Yes, hindi talaga ako dito guys nawawala ng huli. Ayan oh. Palagi talaga ako dito guys nakakadali. Ayan, good size agad oh. Ayos guys, mamaw oh. Ayan. Yay, ayos. Napakaswerte. Sunod-sunod yung huli natin guys. May mga kasi dito guys, mga tuyong sasa. Kaya dito ko naisipan na maglatag. Meron guys. Ayos. Ay, mag-asawa guys oh. Pinoprotektan nyo yung Ayan oh. Pinoprotektahan nyo guys yung isa. Ayan guys. Kumusta po kayong lahat dyan guys? Welcome back sa munting channel natin. For today's video pala guys, magpapandaw tayo ng 14 piraso na bubo trap. 12 yung maliliit, dalawa yung malalaking trap. So guys, pagpasensyahan nyo na, ngayon lang ulit tayo nakapag vlog. Gawa ng busy po tayo sa trabaho. Sa pagpapagawa ng bahay namin guys. Nagpapaayos kasi kami sa kusina. Siyempre naglibor tayo, kaya busy tayo guys. Buti nakapag-vlog tayo ngayon guys, dahil may oras pa naman tayo. Kaya ito, nakapag-vlog tayo ulit. So sana pala rin tayo ngayon guys sa pagpapandaw natin. So salamat pala guys sa walang sawang pagsuporta nyo sa aking channel. Maraming salamat po guys sa patuloy na panonood sa mga vlog ko guys. Kung napansin nyo guys, malaki pa yung high tide. Mali pasado na alas 2 ngayon guys. Pero pwede na guys pandawin kasi kanina pa naman alas 12 yung magsimula yung hibas. Kaya pwede na pandawin guys. Dating spot pa rin natin to guys. Doon naglalatag din tayo doon sa doon banda. Naglalatag din tayo. Bali dito guys, may papandawin pala tayo dito. Isang peraso trap, yung maliit. So kung bago pa lang kayo guys napadaan sa aking munting channel, baka pwede makahingin ng subscribe. Bali dito guys, may trap tayo na papandawin. Palagi ako nakakadali dito guys. Minsan malaki, minsan din good size lang. Diyan sa wala yung ginawa kong pang takip guys, yung ginamit ko pa rin dati. Yan o, ito pa rin yung ginamit ko guys. Sana may laman to guys. Malaki pa talaga guys yung high tide. Bali yung pain natin guys is dangkalo, yung huli ng mga trap natin sa fish trap. Pinain na lang natin guys kasi sayang. Yun guys, meron malaki. Yes, hindi talaga ako dito guys nawawala ng huli. Ayan palagi talaga ako dito guys nakakadali. Ayan, good size agad Ayos guys. Ayos yung pagbabalik natin sa crab hunting. Nakadali agad unang trap pa lang yan. Sana magtuloy-tuloy guys. Ayos, nakadali agad yung unang pandaw natin. Mukhang sinyalis to guys na swertein tayo kapag unang pandaw pa lang natin meron agad. Sana tuloy-tuloy guys. Ayan napakataba nito guys. Ayan kapag ganyan ang alimango na hindi masyadong magalaw, talagang mataba yan guys. Sana madagdagan pa. Dun guys, may papandawin tayo dun guys, yung malaking trap. High tide pa dito guys Kailangan lang talaga natin dito guys mag-ingat na hindi tayo madulas. Dahil konting pagkakamali lang natin sa pag-apak natin guys, pwedeng madisgrasya yung cellphone natin na nakapuhunan natin guys sa pag-vlog. Dahil sigurado talaga
sira kapag malubog sa ano, tubig. Dito guys, oh, yung malaking trap natin. May mga bakas ako nakita dito kanina guys. Sana pumasok yun. Medyo good size pa naman yun guys. Lalim pa talaga guys, oh. Sana pumasok guys. Wala nang pain guys. Mayroon. Ayun, oh. Goods na rin guys. Tsaka kalantugas. Ano, goods na yan. Ayos na rin guys. Kahit pa paano may huli. Hindi na huli yung ano, gumawa ng bakas kanina. Ang ulam. May hipon pa, oh. Tsaka kalantugas. Goods na rin yan guys. Ito guys yung isang trap natin. Sana may huli to guys. Ayos guys, mayroon good size. Yan guys, oh. Good size na guys. Ang taba, oh. Kapag ganyan ang kulay ng alimango guys, mataba yan. Lalaki. Ito guys yung trap natin, oh, na papandawin. Sana may huli to guys. Ayos guys, mamaw, oh. Yan. Yay, ayos. Napakaswerte. Sunod-sunod yung huli natin guys. May mga ano kasi dito guys, mga ito yung ano, sasa. Kaya dito ko naisipan na maglatag. Yan, oh. Ito malabo guys. Yan. Ito malinaw na. Yan guys, oh. Napakaswerte guys. Ayos. Napakataba. Kapag ganito yung kulay ng ano, pulang alimango na medyo brown, talagang mataba yan guys. Ayos guys. Pang-apat na trap pa lang natin. Ayan, oh. Napakaswerte. Napakaswerte ng pagbabalik natin. Crab hunting. Napakalaki, oh. Good size. Sana madagdagan pa guys. Stay tuned lang. Ayos. Bali nandun pa yung ibang trap guys. Dun, oh. Pupunta tayo dun. Palibot. Sana madagdagan pa. Mali pang apat na trap lang palang yung napandaw natin. Dito guys may trap tayo na papandawin. Sana may huli to guys. Sana may huli. Meron ay ano, suga-suga crab. Pampain sa trap. Sa fish trap natin. Yan, oh. Pampain na yan guys sa fish trap natin. Dito guys may papandawin tayo dito guys na trap. Nandito guys yung trap natin. Sana may huli. May pain pa guys. Wala. Ano lang, hipon. Dito guys may trap tayo. Sana may huli. May pain pa guys. Suga-suga crab, pang ulam naman. Yan guys, ang laking suga-suga crab. Pang ulam. Dito guys, may trap tayo dito guys.
Sana madagdagan pa guys. Sana may huli. Lumutang ka na, may pain pa. Wala siguro. Kunti na lang yung ano, pain, no? Pero walang huli. Baka din mukot lang guys. Hindi naman nakabukas. Wala naman bukas guys. Dito guys yung isang trap natin, yung malaki. Sana may huli guys. Sana guys may huli. Yung malaking trap natin dito. Sana may huli guys. Mayroon guys. Ayos. Ay, mag-asawa guys, oh. Pinoprotektan nyo yung ano. Ayan, oh. Pinoprotektan nyo guys yung isa. Magkasama siguro to guys, oh. May isang ano pa, pang ulam. Saka may hipon, dalawa. Guys, oh. Pinoprotektan nyo guys, oh. Ayos. Ayan guys, oh. Pinoprotektahan niya guys yung ano, isa. Babae yan guys. Ganyan lang yung ano, tiyan niya. Pero pag laki niyan, babae pa rin yan. Lalaki yung ano, isa. Ayos, magkasama. Magkasawang alimango na naman. Yun, ayos guys, nakadagdag pa. Ayos, nakadagdag yun, oh. Dito guys, may trap tayo. Palagi din tayo nakakahuli dito guys. Bali, pangatlong beses pa lang ako dito naglatag. Dito sa pisto na to. Yung unang latag natin dito, dalawa yung ano, huli. Tapos yung pangalawang latag natin, malaki. Isang piraso na ano, lalaking alimango. Sana meron pa rin guys sa pangatlong trap, ay sa pangatlong latag. Meron pa rin guys, oh. Good size pa rin. Yan, oh. Hindi talaga ako dito na sisiro sa pisto na to. Ayan, oh. Good size. Dito guys, may trap tayo dito. Nandyan guys yung trap natin. Sana may huli. Lumutang ka na. Similya, saka isang ano, pasok. Yan, oh. Bali dito guys, may trap tayo na pandawin. Medyo sa mababa to guys na ano, area. Kaya malalim. Bali tatlong trap na lang yung papandawin natin guys. Nandun pa yung dalawa na trap natin din banda. Ito yung ano, isa. Sana may laman to guys. Pandagdag. Sana makadagdag pa. Meron guys. Ang ulam.
pag nandun lang guys sa mataas na area, yung ano, limango na malalaki. Hindi so pang ulam lang. Dito guys yung pang 13 na trap natin, oh. Sana may laman guys, sana may huli. Sana makaragdag pa. Wala guys. Wala nang pain. Ubos yung pain, oh. Ubos yung pain, walang huli. Nandito guys yung last trap natin. Sana hindi tayo mabigo. Sana makadagdag pa. Sana madagdagan guys. Sana madagdagan. May pain pa. Wala. Ito yung klaro na wala talaga. Walang kabas-bawas yung pain.